mo. Tutoy! Sing! Ano gawa mo? Nagbablog. Bali, may mission tayo ngayong araw na to. Isa sa pinakadelikadong mission ngayon, ang maglalabas. Bali, lalabas tayo ngayon para mamili ng kaunting grocery, like pagkain. Yun lang naman mahalaga, yung pagkain, isda, gulay. Pero bago tayo bumili, daan muna tayo sa pagawaan ng bike. Kasi kung naalala nyo yung isang vlog ko, na flat yung gulong ng bike ko. So papagawa ko muna. After siguro 1 week din yun, papagawa ko na. Sige, tara! Punta muna ako dun sa paggawaan ng bike. Sa mga hindi pa po pala nakakaalam, nandito ako sa Abu Dhabi. So, na-research ko lang kanina. Wow! Yung cases ng coronavirus dito sa UAE. Umabot na ng 6,300. Tapos yung recovery, napakadami naman, 1,200. Tapos yung namatay na 37 pa lang. So makikita nyo, kaya napakaganda ng healthcare nila dito. Kukunti pa lang yung namatay. Medyo mainit ngayon dito sa Abu Dhabi, katanghali ang tapat. Yan. Madami pa rin namang naglalakad na tao kaso dito lahat nakamas. Kasi pag hindi ka nakamas, huhulihin ka. Medyo malayo-layo yung lalakarin natin hanggang dun sa kulay blue na building. Yung malapit dun yung pagawaan ng bike. After nun, ibabay ko na lang. Mamimili na tayo. Sige. Yes! Great job! Tapos ko lang mapagawa, punta na tayo dun sa bilihan. Yeah.
Dito na tayo. Para kay Totoy. Siyempre, hindi kompleto pag walang sardinas. May tayo 4. Century tuna. Kalamansi. Itong kalamansi. Request ni Mrs. Request ni Mrs. Saka ito. Para kay Totoy. Tapos na akong mamili. Kailangan ko nang umuwi kasi ayoko ring mag-stay sa labas. Tara! Nakarating din tayo sa wakas. Medyo nakakapagod kasi mabigat din yung daladala ko sa bike eh. Bali, papasok na ako. Tatapusin ko na rin yung video na to kasi kailangan kong maligo kaagad. Yun yung parati kong ginagawa. Pag basta galing ako sa labas, tapos pagkarating ko, maliligo kaagad ako. Kahit maka 2 ligo, 3 ligo, okay lang yan. Mahalaga safe yung bata sa loob kasi may kasama tayong bata eh.